This is Zaldi Mini Studio. Karasa, karasa sa lechon. Karasa, karasa sa lechon. Karasa, karasa sa lechon. Karasa, karasa sa lechon. Inin akong kanta, mahikunong sa misyon. Pag-gusto sa hukon, mga obserbasyon. Kara nagkakatuan kung mga okasyon. Magumawan ini ang center of attraction. Itinikmatan ko ang oras sa pangaon. Halaba tayo ng pila na nagkakarusong. Iya-iya san paknit sa tun. Panit sa lechon magaging humuan. Bukod na lain tawon. Hindi nga lechon marasang nga pagkaon. Ayon sa namang rusyon, bisan di kinokasyon. Maragutok ka panit, mauan uunahon. Labi na kung may sasawan, maangap na kayo. Lechon, lechon pamor, panisan san makahurubog nga irim doon. Lechon, lechon pamor, bahala na lang, anong kamatiyon. Pag hinay-hinay, pilak-kulak sa ton. Ayaw pa ura-ura, pagkaunsan lechon. Kay baging simbang kulak, mahiwi ang nawong. Mas delikado pagod, kung matirang ka tayo. Para sigurado pagbalon ko sinbulong. Dada nagkakatuan ko na mga okasyon. Diri manggod mapungan, aimo kasarawa. Yung pisgan nga ni pagdiri, napasigigi hapon. Hindi nga lechon marasa nga pagkaon. Ayon sa namarusyon, bisan di ingokasyon. Maragutok ka panit, mauan uunahon. Labi na kung may sausawan, maangap pa kayo. Lechon, lechon pamor, pabisan san makahurubog nga irim doon. Lechon, lechon pamor, bahala na lang kung anong mamatiyon. Hindi nga lechon marasan nga pagkaon. Ayon sa namang misyon, bisan di kinokasyon. Maragutok ka panit, mauan uunahon. Labi na kung may sausawan, maangap pa kayo. Lechon, lechon pamor, pabisan san makahurubog na iring doon. Lechon, lechon pamor, bahala na lang kung anong pamatiyon. Lechon, lechon pamor, pabisan san makahurubog na iring doon. Lechon, lechon pamor, bahala na lang kung anong pamatiyon. This is Zaldi Mini Studio. Oh yeah. This is Zaldi Mini Studio. Si Pio may langgonisa, Yeah. marasa barato pa. Pangsura ini sa aga, papaninga daw, panihapon pa. Ah. Hanggang Pio nga langgonisa, Oh. malam. Alright, palit na ka mo sa marasa na lang ganisa ni Kagawad Pio Mores. Aha. At si Ikon naman pala ay kinuha niya no. Hinang-hina
ko yung arani ko Yeah, shout out to Arlene Morris and Nancy Morris. Sa ano na kon ay This is Zombie Mini Studio. to pala si ano ay Shout out to George inarani Mayra, kuwan Georgia Althea at si kuwan Alaisa, naman pala ay at sa Kabansan ginawa family. ni ano. Hinang-hinang ko sa aking mata mga melanggo, sikreto nila di ko lang sasabihin. Mahirap na kitang-kita ko yung arani kuwan ginawa ni ano. Sa ano na kuwan kitang-kita ko yung arani kuwan ginawa ni ano. Sa ano na kuwan ay Yeah, shout out to Raj Crow. ala sayaw na. Alam mo ba, kinikilig ako, kinikilig ako, kinikilig, nakilig sa'yo. Kinikilig ako, kinikilig ako, kinikilig, nakilig sa'yo. Yeah, shout out to Ma'am Scarlett Fox and Sir Angel Rose Reyes. Sa higop mo, kinikilig ako sa mga halik mo, kinikilig ako sa higpit ng yakap mo. Shout out to Ma'am Christina Bensi. Kahit mahirap kasi, kahit tigas, kasi kahirap yan, tigas ng basel mo. Aha! This is Zombie Mini Studio. This is Zombie Mini Studio. Lima kami nga magburugbo, puros tungko sa bag-eskwela. Bisan sugada mon kaganak, para gawin ang parang uma. Si tatay ang nag-aarado, si nanay ang nagtatanom. Kinaantos ang kagulanan, para san amon pag-aram. Di
Kaya pakishare na po ng live. Nadumduman ko pa ang sibiran nga buka. Kantatay sa rakyan kung nangangawin siya. Masubas kong mabalod, makadto sa lawad, para lang makakuha san amon igsusura. Yan na nag-iba na kay duhanan maestra, an amon ikatulo, kapitan na